Assalamualaikum, meron kami nagkalang mga guys. Meron kami beach ini au nanak. Invite kamu pag sa mundo na pari mo. Bale magbalik na ba? Sige. Nama ikaw kakuti ulak. Wadugay ulak. Kagi mo kasani ang handa. Sindua kita. Jian mo ako. 2 taon sa jain lugay mo. Magbalik pa kaudayan palaw man. Ito ka mamali yan Misan masakit di ay maku amo yan inkabayan mo. Pagka 2 taon inagi mo dagaran ko. 5 bay na in 2 tahun wala pagkaudayan di matung masikot na ngaran ni Santia unan di ako so mohon dagaran takaw indu matung tagay sa Wow. tagay Pakita mo yung video si Mansmith. Grabe likat. Yan. Sampay na kuwan. Sampay na nagbe-video. Para pa naman kayo mo. Para hindi makandang pendik. tiga nih Okay, mantayan ha. Tingnan ka na kami yan. Sino ka? Sana pa na mari. Janjian mo ako. Kamu na. Asalugay mo atulakan wala ko tumtuman. Yulanan tiyaunan way misan tawag mudayan. Ay. Janjian mo ako 2 taon sa jain lugay mo. Magbalik na ka umari palauman ko. Misan masakit di ay maku amo yanin kabayan mo. Pagka 2 tahun inagi mo dagaran ko. In 5 bay na in 2 tahun wala pagkaw niyang hindi matung Sempat dijaga. masikudagaran misan tiyaunan Di ako sumun tagaran tagaw. 5 Masapat. bay na in 2 tahun wala pagkaw niyang di matung Masih